ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Dumadaan tayo sa mga pagsubok sa buhay para mas maging matatag. Pero tao lamang tayo na uubos at napapagod. Ikaw kabarangay, gaano mo katatag na hinarap ang mga hamon sa iyong buhay? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga kabarangay natin dyan. Sikat na sikat po ang inyong istasyon dito sa lugar namin sa Taguig. Mapakarinderya, barbershop, ukayan, palengke at grocery ay nakatune in lahat sa Barangay Love Stories. Kaya nga po pangarap ko talagang makapagpadala ng sulat sa inyo upang isalaysay ang aking kwento. At umaasa po ako na mapapayuhan ninyo ako tungkol sa sitwasyong kinakaharap ko. Bago po ang lahat ay magpapakilala muna ako, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Franco. 33 years old at taga-Taguig. Tubong Antique po ang angkan namin. Nakilala ni nanay si tatay na taga rito mismo sa Taguig noong lumuwas siya galing Antique. Dito na rin ako nabuo at ipinanganak. Pero hindi love story nila ang ikukwento ko. Kundi yung sa amin po ng live-in partner kong si Isabel. Pero hindi niya po yan totoong pangalan. Sinadya ko pong baguhin dahil may mga pagkasensitibo ang aming kwento. Nakikiusap po ako na sana'y lawakan ng mga kabarangay natin ang kanilang mga pangunawa. Nagkakilala po kami na Isabel noong minsan akong bumili ng pandesal sa pinagtatrabahuhan niyang panederya sa lugar namin na kabubukas lamang noong araw na yon. Natatandaan ko pa kung paano ako naglaway sa kaseksihan niya. Noong nakita ko yung malaman niyang puwetan at matambok na hinaharap. Hapit na hapit kasi ang suot niya noon. Para bang nang aakit. At dahil likas sa akin ang pagiging matinik sa mga babae, nagpakita po kaagad ako ng interes kay Isabel. Hindi lang isa o dalawang beses sa isang linggo kung bumili ako ng pandesal sa bakery nila. Para lamang po masilayan siya. Hindi nagtagal ay hiningi ko ang cellphone number niya na hindi naman niya ipinagdamot sa akin. Nagsimula kaming magpalitan ng mensahe sa text. At nagtawagan na rin Papa Dudut. Pero hindi lang po si Isabel ang babaeng nilalandi ko ng panahon na yon. May 5 pa. Kaso nung naging kami ay nasabi ko sa sarili ko na totoo pala yon. Yung may isang tao na darating sa buhay mo para patinuin ka. Isang buwan pa lamang ang nakakalipas mula noong maging kami ay nabuntis ko na si Isabel. Nagdesisyon kaming magsama na pero sa bahay muna ng tatay ko siya itinira dahil wala pa akong sapat na pera para bumukod kaming dalawa, Papa Dudut. Franco anak, ito na yung kape mo. Yun, akin ho. Salamat tay. The best talaga tong kape. Eh di ba kamo, yan yung binibenta nyo? Ayos lang ba na nag-uwi ka niyan dito sa bahay? Opo tay, ito rin po yung binibenta namin. Sobra po tong mga inuuwi ko tsaka malapit na ma-expire. Expired na nga yata kasi naka-standby lang doon sa ibabaw ng ref. Walang kabawas-bawas. Kung di pa kita pinagtimpla, hindi rin magagalaw. Alam mo namang hindi ako nagkakape. O tay, ang aga-aga baka mauwi tayo sa sermon yan ha. Huwag ganun. Teka tay, umupo nga po muna kayo. Kanina pa kayo nakatayo dyan eh. Sige nga, pero saglit lang ako uupo.
Aantayin ko lang na maluto yung bigas na sinasaing ko. Para pag nagising si Isabel, may almusal siya. Spoiled na spoiled naman sa inyo si Isabel, tay. Siyempre, magiging nanay siya ng apo ko. Alang namang hindi ko siya magustuhan. Sa bagay. Ay, hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala na magiging tatay na ako. Masarap maging tatay, nak. Pero hindi palagi madali ang pagpapalaki ng anak. Lalo na kung kasing tigas ng ulo mo at kasing pasaway mo. Sobra naman kayo mang real talk, tay. Tagos sa buto ah. Awit. Totoo naman ang sinasabi ko. Napakasutil mo. Pasaway ka. Lagi ka nasasangkot dyan sa gulo sa kanto at nababarangay. Tapos bulakbol ka pa sa eskwelahan. Kaya hindi mo matapos-tapos yung kurso mo sa kolehiyo. Alam nyo naman pong wala sa loob ko yung pag-aaral di ba? Kung pinilit nyo ako noon, mag-aaksaya lang kayo ng pera. Kayo rin ang kawawa. Pero para sa'yo rin naman yun. Kung nakapagtapos ka, mas malawak sana ang mga trabaho na pwede mong pagpilian. Mas dadami ang oportunidad para sa'yo. Baka nakakalimutan mo, Franco, nasa Pilipinas tayo. Dito, para matanggap ka sa trabaho kahit hindi naman ganoon kataas ang sweldo, kailangan nakapagtapos ka pa rin. Tay, marami rin diyang college graduate na hindi naman napapakinabangan yung tinapos nila. Nasa diskarte pa rin kasi yan. Pakinabangan mo man o hindi, malaki pa rin ang lamang mo kung nakapagtapos ka. Hindi ka ba nakikinig? Tulad nga ng sinabi ko, mas maraming oportunidad ang bubukas para sa'yo. Tsaka anong diskarte pinagsasabi mo? Wala ka naman nun. Tay, sandali, sobra na kayo ah. Sakit na ng mga sinasabi niyo sa akin. Daig niyo pa si nanay. Wala na nanay mo kaya ako nang nakatokang manermon sa'yo. Oh, ano na bang plano mo? Plano po saan? Sa buhay. Magkakaroon na kayo ng sariling pamilya ni Isabel. Magkakaanak na kayo. Hindi pwedeng habang buhay nagtitimpla ka ng kape doon sa tindahan ng kaibigan mo, Franco. Mag-isip ka ng paraan para magkaroon ng regular na trabaho at kumita ng disente. Hindi naman po illegal yung pagtitimpla at pagtitinda namin ng kape ah. Hindi nga, pero ang baba ng sweldo. Wala pang benepisyo. Mabuti sana kung sa'yo yung negosyo, kaso hindi. Talo ka. Ay, pwede ba tay? Huwag na muna natin pag-usapan yan. Hindi ko ma-enjoy itong kape na iniinom ko dahil sa sermon nyo eh. Ayaw masermonan pero wala namang ginagawa para umunlad ang buhay. O siya, babalikan ko na yung sinaing ko ron. Pa-extra-extra lamang ako sa prutasan ng tsuhin ko, Papa Dudut. Pero madalas ay tagatimpla ako ng kape sa stall ng kaibigan ko na nakatayo sa plaza. Tatay ko na lang naman ang kasama ko sa bahay namin dahil pumanaw na si nanay, ilang taon na rin ang nakakalipas. Hindi na nag-asawang muli pa si airpot ko, Papa Dudut. Lalo na noong lumala ang hika niya dahilan para pahintuin siya sa pagtatrabaho ng mga kapatid ko. Dating mason sa construction si tatay, pero hindi ko naman namana yung kakayahan niya kasi mas gusto ko yung magtimpla at magbenta ng kape at kung ano-ano pang inumin na trending sa social media. Pangarap ko nga makapagbukas ng sarili kong coffee shop. O kahit maliit na stall lamang muna kaso'y kapag iniisip ko yung dami ng proseso at pagpaplano ay tinatamad ako. Bukod doon ay wala naman akong magagamit na puhunan. Nasa abroad po ang dalawa kong ate, sila ang bumubuhay sa amin ni tatay. Kaya kahit papaano may inaasahan kaming pera na dumarating sa amin kada buwan. Yung maliliit kong sweldo sa pagiging barista ay sa akin lang napupunta. Kaya lang simula nang mabuntis ko si Isabel, bigla ako nagkaroon ng responsibilidad. Makaluma kasi siya masyado at gusto niyang pakasalan ko siya bago pa niya mailuwal ang mga bata. Tapos ay na-pressure din ako sa mga plano niya sa buhay. Aaminin kong hindi po yun pumasok agad sa utak ko kaya nagsawalang bahala ako. Kaso yun din ang madalas na dahilan kung bakit kami nag-aaway ni Isabel. Lalo't mainitin na ang ulo niya at pabago-bago ang mood dala ng pagbubuntis. Ay, tanga naman eh. Oh, bobo. Pabuhat kang kumag ka. Dapat sa'yo kinukonyatan sa personal eh. Yung malutong at Anli.
para lubog yung bungo mo. Oh, apakaengot talaga oh. Hoy Franco, ikaw yung engot at dapat kinakalto ka ng Andy dyan. Teka, huwag ka nga maingay, Isabel. Kita mo naglalaro yung tao istorbo ka. Ako pa talaga istorbo? Eh kanina ka pa nakahiga dyan sa bangko, lintik ka. Ayaw mo talagang tumayo dyan? Aray! Bakit ka ba namamalo? Isa, hindi mo ibababa yung cellphone mo? Sa mukha mo natatama tong walis tambo na hawak ko. Oo, ayan na. Binaba ko na. Parang tanga ka naman eh. Bakit ba kasi may hawak kang walis tambo? Nagtatanong ka pang buraot ka? Malamang magwawalis ako rito sa sala. Tapos nakita kitang nakahilata dyan sa upuan at nakabukaka ka pa talaga. Butas pa shorts mo, hindi mo man lang matahi. Ay, pati ba naman shorts kong butas pakikialaman mo pa? Tsaka alam mo naman na hindi ako marunong manahe, di ba? Ayoko matusok ng karayom yung daliri ko. Sa bagay, wala ka nga palang alam gawin kundi magtimpla ng kape. Sayang naman yung kamay mo, walang silbi. Hoy, Isabel! Sumusobra ka na ha? Mo kung duru-duruin, walisin ko yung mukha mo eh. Napakabalasubas din talaga ng bunganga mo eh, no? Wala ka nang sinabing maganda sa akin. Puro na lang pangiinsulto naririnig ko sa'yo. Wow! Anong gusto mo? Purihin kita. Sabihan kita masipag, mabait na partner, maaasahan, gwapo. Ganon? Ganon ba ang gusto mo marinig? Ang kapal naman ng mukha mo. Ikaw namumuro ka na talaga sa akin ha? Sige, Hindi ako subukan mo! makapagpigil sa'yo. Ipapabarangay kitang hayop ka! Hoy, kita mo tong lukaret na to. Wala pa nga akong ginagawa eh. Umiiyak ka na dyan. Best actress ka? Yun na nga eh! Wala kang ginagawa! Kaya lalo ako nabibwisit sa pagmumukha mo. Hindi ako makapaniwala na pumayag ako magpabuntis sa'yo kasi wala kang pangarap sa buhay. Kapag sinasabi ko sa'yo mga plano ko para sa atin, parang lumulutang sa kawalan niyang isip mo. Wala kang silbi! Puro ka lang bahala ako! Bakit? Ako ba ang padre de pamilya? Ikaw, di ba? Baka nakakalimutan mo na tuwing nagko-comment ako, lagi mo sinasabi na kinokontra kita. O di hindi na lang ako magsasalita para walang away. Kaso pati yun pala, issue pa rin sa'yo. Nakakasira ka ng ulo. Ganyan ba talaga kayo mga babae? Hirap nyo ispilingin para kayong tanga. Ikaw yung tanga! Aray! Aray, Isabel! Ano ba? Tigilan mo yan ha, sira ulo ka. Ako na naman pinagdidiskitahan mong buwisit ka. Mas buwisit ka! Dugo! Franco, may dugo! Hala, may dugo nga. Isabel, ano nangyari sa'yo? Tinatanong mo pa talaga? Yung anak natin, tanga! Dali mo ako sa ospital! Nakunan po si Isabel Papadudut. Nawala po yung baby namin sa isang iglap. Magkahalong lungkot at galit po ang nararamdaman ko para sa aking sarili. Naisip ko kung hindi ko sana siya pinatulan noong oras na yon, hindi mauuwi sa ganon ang lahat. Nakakatawang isipin na kung kailan wala na yung magiging anak namin ay saka ko biglang naisip na magpakatatay sa kanya. Pero paano ko pa yun magagawa kung wala na siya? Labis din pong dinamdam ni Isabel ang pagkawala ng anak namin, Papadudut. Naalala ko tuloy kung gaano siya ka-excited na maging nanay. Babad nga siya sa social media upang maghanap ng magandang pangalan para sa baby namin. Nanonood din siya ng kung ano-anong video mula sa mga nanay na vlogger para may ideya siya kahit papaano sakaling makapanganak na siya. Pareho kaming ulila na sa ina ni Isabel. May sarili na ring pamilya ang tatay niya. Laging kinakausap ni Isabel ang anak namin noong nasa tiyan niya pa ito, na hindi niya ito pababayaan. Hindi siya magkukulang sa pagmamahal sa kanya, kahit na wala siyang ehemplo kung paano maging isang ina. Kaya nga noong nakunan siya ay halos gumuho na ang mundo niya, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil sa mga nangyari ay nanlamig sa akin si Isabel. Kung dati napakalambing niya sa akin at lagi niya akong inaasikaso. Lahat ng yon ay nawala at mas na doble yung inis niya sa akin sa tuwing nakikita niya ang pagmumukha ko, Papadudut. Swerte ko na lamang kasi hindi niya ako hiniwalayan ng mga panahong yon dahil hindi ko pa talaga alam ang gagawin ko kapag nagkataon
Mahal ko si Isabel at nagsisisi ako kasi naging pabaya ako sa kanya at sa magiging anak namin sana. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko na gusto ko nang magbago, na gusto ko nang magpakapadre di pamilya. Kaya bilang unang hakbang ay sinipagan ko po talaga ang pagtatrabaho. Nagdagdag ako ng pagkakakitaan, nagtinda ako ng barbecue sa gabi pagkatapos ng duty ko sa kapihan ng kaibigan ko na madalas hanggang hapon lang naman bukas. Tuwing weekend ay nasa prutasan ako ng tsuhin ko. Maghapon para magtinda at mag-assist sa kanya. Masaya po ako na kumikita ako ng higit sa tipikal na kinikita ko noon. Dumating yung punto na nakapagbibigay na ako ng mas malaking pera kay Isabel. Bukod doon ay nabibilhan ko na rin siya ng mga bagay na gusto niya tulad ng bagong damit at sapatos. Nagbukas na rin ako ng sariling bank account para doon makapag-ipon ng pera. Pero sa kabila ng lahat, hindi pa rin naging maayos ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Isabel, paisa naman oh. Pakis naman. Isa lang. Ayoko. Kiss mo mukha mo. Sige na. Ang tagal na mula nung huli nating Huling ano? Alam mo na yun. Miss na kita, Isabel eh. Sige na. Pwes, hindi kita namimiss. Bad trip ka naman, Isabel eh. Paano hindi mo ako mamimiss? Lagi kang galit sa akin. O kita mo ngayon. Ayan ka na naman oh. Lagi ka nakaangil. Kulang na lang bumuga ka ng apoy. Dragon ka ba? Sana nga dragon na ako. Para hindi lang kita bugahan ng apoy, nilapa rin kitang ungas ka. Para kiss lang eh. Yun lang naman hinihingi ko. Napakasungit mo. E di ikis-kiss mo yung nguso mo sa pader. Problema ba yun? Ikaw ang may problema sa ating dalawa. Kung makapagsalita ka sa akin parang ibang tao ako ah. Papaalala ko lang sa'yo. Ako yung kinakasama mo. Ha? Baka kasi nakakalimutan mo na eh. Hindi ko nakakalimutan yun. Pero nabibwisit ako kapag naaalala ko yun. Tsaka wag mo nang palakihin yung usapan. Hindi ka lang napagbigyan, ganyan ka na? Aba malamang. Sa ayoko nga eh. Hirap bang intindihin yun? Sige, ipaliwanag mo para maintindihan ko. Sige. Basta. Anong basta? Basta yun na yun. Hindi ako manghuhula. Ipaliwanag mo. Tuwing nakikita ko kasi yung mukha mo, naaalala ko yung anak ko. Ay, hanggang ngayon ba naman dinadahilan mo pa rin yung baby natin? Hoy, hindi ako nagdadahilan. Yun yung nararamdaman ko. Kung umasta ka kasi akala mo ikaw lang yung nawalan eh. Baka nakakalimutan mo, ako yung tatay. Nawalan din ako. Hindi lang ikaw. Nagluluksa rin ako pero alam ko yung mga prioridad ko. Alam ko rin naman ang mga prioridad ko. Pero hindi kasama doon yung paligayahin ka sa kama. Hindi mo ako parausan ah. Anong parausan na sinasabi mo? Yun ang tingin mo? Pero mag-i-explain lang ako sa'yo ha. Lalaki ko. May mga pangangailangan ako, Isabel. Wala akong pakialam. Magsarili ka kung gusto mo. Huwag mo akong idamay. Ay, hirap mong kausap. Lakas mo makagago, Isabel. Sa totoo lang. Wala ka nga dyan. Oh, saan ka pupunta? O bakit ka nagtatanong? Di mo naman ako paliligayahin, di ba? Kaya huwag ka na maraming tanong. Itiko mo na yung bunganga mo. Manahimik ka na. Halos 3 buwan na po ang nakakalipas simula nang makunan si Isabel, Papa Dudut. Hindi naman po yata makatarungan na hindi niya pa rin ako pagbigyan sa kama dahil lamang galit pa rin siya sa akin dahil sa mga nangyari. Hindi ko naman po intensyon na malaglag ang baby na dinadala niya noong panahong yon, pero bakit parang kasalanan ko? Walang sandali sa loob ng 3 buwan na yon na hindi niya ako sinisisi. Lagi rin niyang ipinamumukha sa akin kung gaano ako kawalang kwentang kinakasama. Kahit na ginagawa ko naman ang lahat. Kaya nga hindi ko mapigilang magalit at magdamdam sa kanya at sa kung paano niya ako tratuhin. Mahal ko po si Isabel. Siya na yung babaeng nakikita ko na makakasama ko hanggang sa pagtanda ko. Kung noong una ay wala akong kaplano-plano sa hinaharap namin bilang pamilya, nagbago po ang lahat ng yon noong ma-realize ko na hindi ko pala kayang mabuhay nang wala siya. Kaya nga laking dagok po talaga nung pagkawala ng anak namin.
Sa kabilang banda ay baka hindi ko rin maisip ang mga bagay na yon kung hindi nangyari yung ganong klase ng trahedya sa buhay namin. Nagpatuloy po ang panlalamig ni Isabel sa akin hanggang sa meron akong kakaibang napansin sa kanya. Papa Dudut. Ay, grabe. Amoy usok na ako. Di bali, maaga naman naubos yung mga paninda ko. Si Isabel ba yun? Oh, Isabel, Franco? anong ginagawa mo sa kwarto ni tatay? Ha? Wala. Anong wala? Pwede ba yun? Tsaka bakit ganyan kaiksi yung suot mo? Ngayon lang kita nakita nagsuot ng ganyan ah. Bakit? Masama na ba magsuot ng ganito? Wala akong sinasabing masama. Isabel, Pero sino yung kausap mo dyan? ako po, tay. Oh, Franco nak. Ikaw pala. Tay, ano pong ginagawa ni Isabel sa kwarto nyo? Tsaka bakit siya tumatawa paglabas niya? Ano pong tinatawanan niya? Ha? May kinuwento lang ako nakakatawa kay tatay. Tsaka kaya ako nasa loob ng kwarto. Kasi dinalhan ko siya ng gamot niya sa hika. Inaatake kasi siya kanina eh. Di ba, tay? Tay, totoo ba yon? Oo, tama si Isabel. Hindi ko na kasi kayang tumayo para maglakad kanina. Naiwas sa kusina yung gamot ko kaya tinawag ko siya para makisuyo. Inalalayan lang din niya ako habang nagne-nebulizer. Kaya nasa loob siya ng kwarto ko. Ayos ka na ba, Franco? Nasagot na ba yung paghihinala mo? Pati pagsusuot ko ng ganito pinakikialaman mo. Ano bang tinutukoy ni Isabel, nak? Wala po, tay. Nanibago lang ako. Ang iksi kasi ng suot ni Isabel eh. Bakit? Hindi mo ba nagustuhan? Ha? Siyempre, nagustuhan ko. Nag-dress talaga ako para sa iyo, Franco. Talaga? Wow! O paano? Tara na sa kusina? Kasi pinagluto kita ng paborito mong ulam. Kumain ka na at maligo. Tapos pasok na tayo sa kwarto natin. Sige, gusto ko yan. Ay nako, sa harap ko pa talaga kayo naggaganyan ng dalawa. Sorry na, tay. Minsan lang to eh. Pero, kumusta na nga pala yung pakiramdam nyo? Ayos na ba kayo? Mabuti na ako. Salamat kay Isabel. Walang anuman po, tay. Ay nako, tay, sa susunod po kasi, lagi nyo itatabi sa inyo yung gamot nyo para kapag inatake kayo ng hika, hindi nyo hahanapin kung saan-saan. Buti na lang, to the rescue tong si Isabel. Kaya nga ang laki talaga ng pasasalamat ko kay Isabel. Ayoko pong mag-isip ng bastos at mahalay kahit nakitang-kita ko na lumabas galing sa kwarto ni tatay si Isabel, Papa Dudut. Kasi hindi tama yon. Gusto ko pong maniwala na lang sa sinabi nilang dalawa kahit na may parte sa puso ko na para bang gustong sumabog mula sa matinding panibugho. Pilit ko pong pinakalma ang aking sarili ng gabing yon at itinulak papunta sa likod ng aking utak ang mga sospetsa ko. Agad din namang nawala yung bumabagabag sa dibdib ko dahil bigla na lamang naging malambing sa akin si Isabel na para bang hindi niya ako iniwasan o pinandirihang katabi sa kama ng 3 buwan. Ako po yung tipo ng lalaki na babae po ang kahinaan. Kaya nga nadala ako ng matinding bugso ng damdamin nung gabing yon at sa unang pagkakataon. Matapos ang ilang buwang paghihintay, may nangyari sa amin ulit ni Isabel. Masyado po akong nalunod sa sari-saring damdamin ng mga oras na yon. Kaya pansamantala kong nakalimutan yung inaalala ko. Matapos ang gabing yon ay nabalot ako ng pagtataka kinabukasan. Bumalik sa pagiging malamig sa akin si Isabel, Papa Dudut. Subalit binaliwala ko na ang lahat ng yon at pumasok na lamang sa trabaho. Aaminin ko na mas nangibabaw pa rin sa akin yung labis na saya. Dahil sa wakas ay may nangyari na ulit sa amin ng babaeng pinakamamahal ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mahal na mahal ko po ang tatay ko dahil mabait siyang tao, Papa Dudut. Siya nga yung ehemplo ko sa kasipagan at hindi naman nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Kahit na naging bulak-bulak ako sa pag-aaral noon,
At naging pasaway ay malaking dagok din kasi yung pagkamatay ng nanay ko. Kaya nawala na ako ng gana para tumuloy sa kolehiyo. Hindi nagsawa si tatay sa pagpapayo sa akin kung gaano kahalaga ang magtapos ako ng pag-aaral. Pero hindi ko na po yun pinakinggan. Sa halip ay sinunod ko ang gusto ko. Buti bunso ako at may mga ate akong maaasahan, lalo na noong sunod-sunod na beses na nagkasakit si tatay at kinakailangan na niyang tumigil sa pagtatrabaho. Bago ko binahay sa amin si Isabel, madalas pong mag-isa ang tatay ko. Kung kani-kaninong tropa ko kasi ako nakikitulog, Papa Dudut. Aminin kong napabayaan ko siya ng husto. Dahilan para madalas akong sermonan ng mga ate ko tuwing tumatawag sila. Kung hindi ko lang din daw aalagaan si tatay ay mabuti pang magbanat na lamang ako ng buto kasama nila sa ibang bansa. Ayoko dahil hindi ko kayang mag-abroad. Baka mabaliw ako doon pag nagkataon. Kaya nga masaya si tatay noong itinara ko si Isabel sa bahay namin. Siya pa nga yung todo asikaso sa kinakasama ko. Pinagluluto niya si Isabel ng mga paborito nitong pagkain. Kaya giliw na giliw si Isabel sa kanya. Nung una natutuwa po ako kasi close sila. Pero habang tumatagal, hindi na maganda yung kutob ko. Sabayan pa nung insidenteng naabutan kong lumabas si Isabel mula sa kwarto ni tatay. Siyempre lalaki ako. Natural na makakaramdam ako ng kakaiba. Lalo na nga noong napansin kong mas naging malapit sila sa isa't isa. At matapos yung unang beses na nakita ko si Isabel na lumabas sa kwarto ni tatay ay muli pa yung nasundan ng marami pang beses. Kaso lahat yon ay nabibigyan nila ng palusot. Nasa huli ay pinapaniwalaan ko na lamang. Pero hindi talaga ako mapakali at para bang may nag-uudyok sa akin na mag-imbestiga sa kung anong klaseng kababalaghan ang posibleng ginagawa ng tatay ko at ng kinakasama ko. Isang araw may naisip akong paraan kung paano ko sila matsetsempuhan. Naging sobrang maingat ako para hindi maghinala sina Isabel at tatay. Hindi ako pumasok sa trabaho at nagtago lamang ako sa may likod bahay namin kung saan ay may bintana na nakatapat sa kwarto ng tatay ko. Kita ang anino ni tatay kahit na may nakatakip na kurtina sa bintana. Pag andun ka sa likod bahay, maririnig mo pa rin yung pagbukas at sara ng pinto ni tatay sa kwarto niya. Naghintay po ako ng ilang sandali. Nagulat na lamang ako nang may kumatok sa pintuan at pagkatapos ay narinig ko na lamang ang boses ni Isabel. Palihim ko po silang sinili para alamin kung anong ginagawa nila at gano'n na lamang ang gulat ko nang makita kong nakaupo si Isabel sa kandungan ni tatay habang nakikipaghalikan dito. Mga walang iya kayo! Franco, nak, magpapaliwanag ako. Franco, ano Hayop ba? kang matanda ka! Napakademonyo mo! Dapat sa'yo sinisipa sa mukha eh! Hoy Franco, tatay mo yan! Baka mapatay mo! Walang iya yung matandang yan eh! Kaya dapat talaga ginugulpi to eh! Franco, nak, huwag mo na ako suntukin. Itiwan mo na si tatay, baka mapano pa siya! Lumayo ka nga sa kanya! Bitawan mo ako! Kapal na mukha mo, hawakan ako! Huwag mo ako hawakan! Malandi ka ang kapal na mukha mo! Napakahayop mo! Kaya mo na akong sampalin ngayon? O bakit? Nasaktan ka ba? Masakit ba? Una si tatay, tapos ngayon ako? Baka gusto mo may kalagyan, demonyo ka! Ako pa yung demonyo ngayon? Ikaw pa talaga yung nagbabanta sa akin ng ganyan? Kayo nga itong gumawa ng milagro eh! Tapos ako pa pagbabantaan mo? Kapal na mukha mo! Paano mo nagawa sa akin to, Sabel? Ha? Minahal kita! Tapos tatay ko pa talaga? Hindi ka na nahiya? Napakahayop mong babae ka! O bakit, nagagalit ka? Ayaw mo nun? Tatay mo pinatulan ko, hindi kung sino-sinong lalaki lang dyan. Dapat nga matuwa ka pa eh.
Imbis na nagagalit ka dyan na akala mo nakagawa ko ng malaking Anong kasalanan. klaseng katwiran yan? Sira na ba ulo mo? Hayop ka talaga eh! Ha? Ayan, nangangatwiran ka pa eh. Ha? Eh kung sakali kita hanggang malagutan ka ng hininga. Hindi ako Ha? makahinga. Ano? Hayop ko! Mas hayop ka! Anak, Mas hayop ka! bitiwan mo si Isabel! Mas hayop kayo ni tatay! Ano ba? Mga Bitawan baboy mo siya! kayo! Sabi bitawan mo siya! O yan! Walang iyak ang lalaki ka! Aray! Tumigil ka, Isabel! Ayaw mo tumigil, ha? Anak, tama na! Baka mapano na si Isabel! Huwag kang makialam dito kung ayaw mo sipain ko ulo yung mukha mo! Huwag mo ako subukang matanda ka, malalagutan ka talaga ng hininga sa akin! Kapal na mukha mo! Sa totoo lang, kulang pa yan! Tama lang yan sa kanya! Dahil malandi siya! At ikaw naman, isa ka rin eh! Ha? Sa dami ng babae, tay? Dito ko pa kay Isabel nagpakamot? Nag-iisip ka ba? Ganun ba kakatiyan? Ha? Kaya nakalimutan mo na anak mo ko? Na kinakasama ng anak mo itong pakawalang babaeng to? Sana iba na lang, tay. Sana hindi na lang si Isabel. Tatay, iba naman kita pero tinarantado mo ko. Malala pa kayo kay Satanas! Mga baboy kayo! Galit na galit ako sa nasaksihan ko, Papa Dudut. Nawala po yung respeto ko sa tatay ko matapos kong malaman yung kanila ni Isabel, Papa Dudut. Diring-diri po ako sa nakita ko at kulang na lamang ay magdilim ang aking paningin at mapatay ko sila. Ang kapal na mukha niyang tawagin akong anak pagkatapos ng kababuyan nilang dalawa. Sa kabila ng lahat ay hindi ko na naitago yung matinding lungkot kasabay ng masidhing galit. Umiyak po ako at tinanong si Isabel kung bakit niya yon nagawa. Nang mga panahong yon ay bigla po siyang natauhan at panayang hingi ng tawad sa akin, Papa Dudut. Humingi rin po ng tawad sa akin ng tatay ko pero hindi ko po siya pinakinggan. Hindi niyo ako masisisi. Paano ko pa siya titignan sa mga mata matapos ang lahat? Pinagkatiwalaan ko siya, ginalang? Oo, hindi ako perpektong anak pero bakit naman niya ako ginanon? Wala na ba siyang konsensya? Paano niya naatim na taluhin ako? Hindi ko po talaga alam ang gagawin ko. Nagtatalo ang isip at puso ko at gusto kong hiwalayan si Isabel. Pero hindi ko magawa at mahal ko siya pero nasasaktan ako sa ginawa niya sa akin. Sa dami ng lalaki, bakit tatay ko pa? Sana pinaslang na lamang niya ako. Hindi pa rin po umalis sa bahay namin ang kinakasama ko dahil desidido siyang ayusin ang relasyon namin. Nagpatuloy po ang paninirahan naming tatlo sa isang bubong. Hindi ko po pinapansin si tatay pero hindi naman po ako eskandalosong tao. Hindi namin pinaalam sa mga ate ko sa abroad ang nangyari sa amin dahil ayaw kong mag-alala pa sila, Papa Dudut. Franco, umiinom ka na naman? Nung isang gabi nagpakalasing ka rin. Nag-aalala ako. Baka mapano ka na sa ginagawa mo. Nakakapanibago ah. Bigla ka nag-aalala sa akin? Ha? Di ako sanay. Mas sanay ako na madalas mo kong kinaiinisan at tinatalakan. Alam ko naman yon. Kaya nga gusto kong humingi ng sorry sa mga nagawa ko. Na-realize ko na malaki yung pagkukulang ko sa'yo bilang kinakasama mo. Napabayaan kita. Buti alam mo. Kaya nga gusto kong bumawi. Yun kung bibigyan mo pa ako ng pagkakataon. Paano kita bibigyan pa ng pagkakataon? Sabi mo nga, paano pa kita ulit pagkakatiwalaan? Sige nga, ipaliwanag mo sa akin. Kasi sa totoo lang, natatakot na ako eh. Natatakot na ako kapag ganyan kakalambing sa akin. Kasi kapag ganyan kakaayos makitungo sa akin, ibig sabihin meron kang kademonyuhan na gagawin. Katulad na lang nung ginawa niyo ni tatay. Kaya paano mo ako mapapaniwala uli sa'yo? Paano uli ako magtitiwala sa'yo? Sabihin mo, ipaliwanag mo kasi nabobobo ko eh.
Franco, huwag mong hayaan na masira ang pamilya natin dahil lang sa hindi mo na ako kayang pagkatiwalaan ulit. Isipin mo na lang yung pinagsamahan natin. Di ba mahal mo ako? Mahal na mahal kita, Sabel. Pero dinurog mo ako. Hinayaan mo na mawala yung pagmamahal ko na yun sa'yo. Kaya nga hayaan mo akong bumawi sa'yo. Hayaan mo akong punan yung mga pagkukulang ko sa'yo. Huwag kang matakot kasi wala namang mangyayari masama. Nag-usap na kami ni tatay. Kalilimutan na namin yung nangyari. Mamumuhay tayo na isang pamilya katulad ng dati. Sa'yo pa rin ako kasi ikaw yung mahal ko. Kaya sana bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Lalo na ngayon na madadagdagan na ulit ang pamilya natin. Ano? Ang pinagsasabi mo? Buntis ako, Franco. Magiging tatay ka na. Buntis ka? Oo. Hindi ako dinatnan kaya nagpiti ako. Tapos positive. Buntis ako. Magiging magulang na tayo. Magiging tatay ka na. Hindi ka ba natutuwa? Seryoso ka ba dyan sa tanong mo? Paano ako matutuwa? Sige nga. Di ko nga alam kung ako ang tatay ng batang dinadala mo eh. Siyempre, ikaw ang ama. Hindi mo ako masisisi kung nagdududa ako sa'yo ngayon. Hindi mo maitatanggi yung kalokohang ginawa niyo ng tatay ko. Alam mo tuwing naaalala ko yun, gustong sumabog ng buong pagkatao ko. Gustong sumabog ng puso ko sa matinding galit na nararamdaman nito. Napakahayop niyong dalawa. Pero mas hayop ka sa tatay ko. Naati mo nalawayan ng matandang may hika. Baka walang kwenta mo. Natukso lang naman ako pero hindi na yun mauulit. Nagkataon lang na hindi ko napigilan mapalapit sa tatay mo. Masyado kasi siyang maasikaso at mabait, kaya nahulog ang loob ko sa kanya. Ikaw naman kasi, kung hindi mo ako pinabayaan nun, hindi sana ako titingin sa iba. Hindi sana ako naakit sa tatay mo. Ayos ka rin eh, no? Ako pa talagang may kasalanan? Kapal na mukha mo. Ano ba kasing kinagagalit mo? Tatay mo naman yun. Pamilya mo. Masyado mong pinapalaki yung maliit na bagay. Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang may kasalanan kung bakit ako nakuna noon. O ngayon aarte ka pa ng ganyan. Hindi ka namang agrabyado rito. Kaya wag kang umastang biktima kasi nabubwisit na ako sa'yo. Ngayon, kung ayaw mong panagutan yung anak ko, di bahala ka sa buhay mo. Baka pag sinabi ko sa tatay mo na buntis niya ako, hindi yun magdalawang isip na ibahay ako at palayasin ka rito. Alalahanin mo, pulpul na anak ang tingin nun sa'yo. Kaya wag kang nagmamalaki sa akin. Nanginig po ang buong katawan ko sa mga sinabi ni Isabel ng gabing yon, Papa Dudut. Nung iwan niya ako ay umiyak po ako habang pinagsusuntok ang aking sarili. Gusto ko lang maramdaman yung pisikal na sakit kasi sobra ng pagyuyurak at paghahamak ang ginawa nila sa pagkatao ko. Aping-api na ako at hindi ko po alam kung paano lumaban. Ayoko pong saktan si Isabel dahil na-trauma na ako noong nalaglag ang anak namin. Ayoko na rin saktan ng tatay ko dahil naaawa ako sa kanya. Kaya sarili ko na lamang po ang sinaktan ko para mailabas ko ang matinding galit sa loob ko. Sobrang sakit po ng ginawa nila Isabel at tatay sa akin, Papa Dudut. At magpahanggang sa ngayon, binabangungot pa rin ako ng realidad na posibleng hindi na sa akin ang batang dinadala ng kinakasama ko. Hindi ako makapagdesisyon kung iiwan ko ba si Isabel o pananagutan. Ayoko maging pabayang tatay sa magiging anak ko pag nagkataon. Pero malakas din ang kutob ko na hindi akin yon. Sa kasalukuyan ay magka-live-in pa rin kami ni Isabel. Bumukod na po kami ng bahay dahil hindi ko na kayang pakisamahan ang tatay ko sa isang bubong. Kahit na humingi na siya ng tawad sa akin ay paulit-ulit na bumabalik sa isipan ko yung tagpo kung saan ay nahuli ko sila ni Isabel na gumagawa ng kababuyan. Pero aaminin kong may bahagi sa puso ko na nag-aalala kasi mag-isa na lamang ulit ang tatay ko sa bahay namin. Matanda na siya at sakitin. Kaya sana'y mapayuhan niyo ako kung ano ang dapat kong gawin. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-area ang istorya ng buhay ko.
God bless po sa Barangay Love Stories and more power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Franco. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap maging opsyon ng isang taong hindi sigurado sa seryosong relasyon. Minsan akala mo ay ikaw na yung tinadhana sa kanya. Tapos sa huli katang isip lang pala. Ikaw kabarangay, gaano ka kasigurado sa taong kapiling mo ngayon? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Vanessa. 31 years old, taga Quezon City. 5 taon na yung relasyon namin ng boyfriend kong si Nico. Meron na rin po kaming nasimulang small events company. May papakilala ko yung sarili ko bilang isang artistic at adventurous na tao. Since palagi ko ring naririnig sa programa ninyo na naghahanap yung ibang mga letter sender ng kamukha nilang artista, maglalagay na lang din po ako para kahit papaano ay ma-imagine ng mga nakikinig ngayon kung anong itsura namin ng boyfriend ko. May mangilan-ngilan na pong nakapagsabi sa akin na kamukha ko daw si Glyza De Castro dahil sa mga mata ko at hugis ng mukha ko. Si Nico naman ay medyo hawig daw ni Derek Monasterio. Magkaiba ang personality namin ni Nico. Logical at business-minded siya. Samantalang ako naman ay emotional at artistic. Sa negosyo namin siya yung utak at ako naman yung puso. Kampante na kami sa isa't isa, Papa Dudut. Share ko lang na kahit na hindi pa siya nagpo-propose, ay ramdam ko nang papunta na rin kami sa pagpapakasal. Magkasundo na ang pamilya namin, hindi naman po sa nagyayabang pero masasabi ko na po na nang panahon na yon ay financially stable na kaming dalawa at handa nang magkaroon ng pamilya sakaling gustuhin na namin. In fact, tuwing may reunion, isa yon sa palaging naitatanong sa amin. Kung kailan kami magkakaanak at kailan lalagay sa tahimik at bumuo na ng sarili naming pamilya. Noong nagkaroon ng isang yoga at spirituality event na pinaghandaan namin, isa sa features na nasabing event ang libreng hula gamit ang tarot cards, Reiki healing at kung ano-ano pa. Mukhang masaya magpahula gamit ang tarot cards pero hindi naman ako nagpapaniwala sa mga ganon. Pero dahil nga nasa event na rin naman ako ay napagkatuwaan kong magpahula. At sa palagay ko, yun na rin ang simula ng paggambala ng tahimikong buhay, Papa Dudut. Hi, magkano po magpahula? First time mo bang magpahula? Opo, first time ko lang. Gusto ko lang pong subukang magpahula. Sige. Pero magkano nga po? 500 kapag mga tanong-tanong lang. Pero kung babasahin ko naman yung buong baraha, 2,000 yon. Sige, yung tanong na lang. Sige, maupo ka muna. Ano ba yung tanong mo? Hindi ko rin po alam eh. Yung madalas na tinatanong sa akin tungkol sa pag-ibig. Marami rin nagtatanong tungkol sa trabaho o sa kinabukasan. Ganun po ba?
Ano kaya? Sige, ano na lang. Kailan ako ikakasal? Naku, ano ba naman yan? Death card? Nakakatakot naman po yan. Mamamatay na ba ako? Hindi naman porke death card, ibig sabihin kagad literal na may mamamatay. Nararamdaman ko na yung ibig sabihin nito ay may mga pagbabagong mangyayari sa buhay mo. Okay. Sa career o sa family? Sa pag-ibig. Naku, mambababae ba yung boyfriend ko? Mas nararamdaman ko na enerhiya mo ito at sa tingin ko, ikaw yung malalagay sa posisyon na kailangan mong mamili. Ano pong ibig niyong sabihin? Meron kang makikilala. Soulmate's card? Itong darating sa'yo, matagal mo nang kakilala. Pero sa buhay na ito, ngayon pa lamang kayo magkikita. Ilang mga nakaraang buhay na kayong nagkikita at meron din na hindi. Pero sa lahat ng yun, hindi kayo nagkakatuluyan. Siya ang soulmate mo. Paano ko po siya makikilala? Unang pagkikita nyo pa lang, malalab at first sight na kayo sa isa't isa. Magugustuhan nyo na ang isa't isa. Matangkad siya, malapad ang mga balikat, moreno, at pareho kayo ng mga interes at mga pinagdaanan sa buhay. Paano niyo po nalaman? Ay, joke lang po. Sorry. Alam kong hindi lahat naniniwala sa hula. Pero wala rin namang pilitan ito. Nasa inyo kung maniniwala kayo. Naku, na-offend ko po yata kayo. Pasensya na po talaga ha. Biro lang po yun. Walang kaso sa akin yon kasi ikaw naman yung lumapit sa akin Kung ano yung lumabas sa mga baraha, hindi ko na kontrolado yun. Naiintindihan ko naman po, kaya pasensya na talaga kung nagbiro pa ako ng ganon. Huwag ka nang mag-alala, Iha. Ayos lang yun. Basta't yung trabaho ko lang ay manghula. Kayo pa rin yung may kontrol sa magiging kapalaran ninyo. Salamat po. Pero, Iha, payo lang ito ha. Pag dumating na sa puntong kailangan mo nang pumili, pag-isipan mo nang mabuti. Patatagin mo ang loob mo para pagdating ng pagsubok na yun sa'yo, buong-buo kang makakapagdesisyon. Nako, salamat po ha. Pero sana po hindi yun mangyari. Masaya na po ako sa boyfriend ko at sapat na po siya para sa akin. Hindi magiging madali ang lahat. Gaya ng iniisip mo, Iha. Kayo naman po, parang tinatakot nyo na ako niyan Hindi kita tinatakot. Lahat ng sinabi ko, pwedeng gabay mo lang. Ikaw pa rin yung gagawa ng kapalaran mo. Sabi nyo nga po kanina. Paano po? Lalabas na po ako. Ito po yung bayad ko. Salamat po. Alam kong nauunawaan mo yung mga sinabi ko. Umayon sana sa'yo ang pagkakataon, Iha. Papa Dudut, pinagkibit balikat ko na lamang yung mga sinabi sa akin noong manghuhula ng panahon na yon. Hindi ko naman kasi talaga gustong seryosohin yon, lalo na't hindi naman talaga ako naniniwala. Kesa naman magsayang ako ng oras at magpanggap na naniniwala talaga ako sa tadhana ay hindi ko na lamang yon masyado pang inisip. Medyo nakalimutan ko na nga rin yung mga sinabi ng manghuhula matapos lang ang ilang araw. Nagpatuloy yung buhay ko. Tuloy-tuloy ang pasok ng mga kliyente sa aming events company at masaya naman kami ni Nico.
Hindi lang dahil pareho kaming nakikinabang sa negosyong yon, kundi nandun din yung puso naming dalawa. Mahirap din naman at nakakapagod pero masasabi kong sulit naman ang bawat oras na ginugugol namin sa napili naming negosyo. Makalipas nga ang isang buwan, magpapasko noon, nang hindi ko inaasahang magpo-propose na sa akin si Nico. Sinagot ko rin naman kaagad siya at tinanggap ko yung alok niyang kasal. Medyo madamdamin pa nga noong binigay ko yung matamis kong oo sa kanya. Pero dahil din sa hindi inaasahang trahedya sa pamilya, namatayan kasi si Nico ng malapit na kamag-anak. Ilang linggo lang matapos yung proposal niya kaya inatras muna namin yung kasal. Wala namang masama kung susundin namin yung pamahiin lalo na't marami pa naman kaming oras para sa kasal. Hindi naman yun naging problema sa amin. Ang mahalaga na lang ay engaged na kaming dalawa, Papa Dudut. Naisip pa nga namin na mas makakabuti yon para mapag-ipunan pa namin ang mga gastusin dahil malaki yung mga angka namin. Kapag malaki yung naipon naming budget, mas marami kaming maimbitahang kamag-anak kung sakali. Hanggang sa nakakuha kami ng isang medyo malaking out-of-town project mula sa kaibigan ni Nico para sa 5th anniversary ng kumpanya na pinagtatrabahuhan nito. At dahil sa Iloilo gaganapin yung event ay bumiyahe kami ni Nico papunta roon a few weeks bago yung event. At doon ko na nga nakilala yung tao na unti-unting magpapabago ng pananaw ko pagdating sa tadhana. Hi Peter! Uy! Hi Vanessa! Ikaw yung marketing manager dito, di ba? Naku, sorry talaga kung hindi makakapunta si Nico ngayon. Umatake kasi yung gastritis niya kaya sabi ko magpahinga na lang muna siya sa hotel. Since ako rin naman talaga yung nag-handle ng creative side ng kumpanya, okay lang na tayo na munang mag-usap. Sana makarecover siya agad. Ayos lang naman kung di siya makakapunta ngayon. Ang importante mapag-usapan natin kung paano uusad yung event. Sandali, nagkita na ba tayo dati? Hindi ako sure eh. Pero pamilyar ka. Uy! By the way, hometown mo rin ba tong Iloilo? Hindi. Sa Manila ako pinanganak at lumaki. Oh, baka doon tayo nag-meet somewhere tapos di lang natin maalala. Doon ako nag-college eh. Okay. Sa Baguio naman ako nag-college. Kinailangan ko kasing alagaan yung mama ko. Only child kasi ako eh. Kaya walang ibang mag-aalaga nung time na yon. Talaga? Only child ka? Only child din ako. Pero ako naman, naghiwalay mama at papa ko nung magka-college na ako. Kinuha ako ni papa tapos pinag-aaral niya ako sa Manila. Naghiwalay din yung mama at papa ko nung 16 ako. Wow, talaga? Kailangan na pala natin pumasok dun sa venue. Kasi 1 hour lang pwedeng kausapin yung manager. Maaga pa naman. Ano pa lang 11:11 a.m. Wow, synchronicity. Anong sinabi mo? Wala. Naaaliw lang kasi ako 11:11 yung oras. Tara, labas na tayo. Nga pala, anong meron sa 11:11? Sale sa mga online shopping platform? Palabiro ka rin pala. Pero seryoso, ano nga? Well, bukod sa angel number daw yon, tapos nauso rin yung mga crush-crush na yan, parang sinasabi nung synchronicity na yon na, you're the one I'm wishing for. Oh, ba't parang natigilan ka? Ha? Wala. Wala lang yon. Huwag mo akong pansinin. Tara, bilisan na natin maglakad. Papa Dudut, nung unang beses kaming magtagpo ni Peter ay may kakaiba na akong nararamdaman. Hindi naman siya yung tipong kagwapuhan pero meron talagang something sa kanya na tila humihila sa akin na parang magnet. At tama rin ang nabanggit niya na parang ang tagal na naming magkakilala. Hindi ko nga rin maintindihan kung bakit ganon ko na lamang siya kabilis na nakagaana ng loob. Yung kahit isang beses pa lamang kaming nagkausap, yung naging closeness namin ay parang taon na kaagad yung lumipas. At sa tingin ko ay yung attraction na nararamdaman ko ay naramdaman niya rin. Buong araw kaming magkasama noon dahil sa trabaho.
At kahit para naman sa trabaho yung pagsasama namin noong araw na yon, aaminin ko na for the first time matapos ang ilang taon ay nakaramdam ulit ako ng kilig. Kahit na meron akong nagiging crush sa 5 years namin ni Nico, hindi ganon yung naramdaman ko. Kaya mas lalo akong nalito at nahiwagaan ng sandaling yon. May mga bagay na tumatakbo sa isipan ko pero pinipigilan ko na yon na madugtungan pa. Itinatako sa isipan ko na mahal ko si Nico at siya lang yung nagpakilig sa akin sa loob ng 5 taong relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, aminado ako noon na hindi lang simpleng kilig yung nararamdaman ko. Noong nakasama ko si Peter, tingin ko ay mas malalim pa yon doon. Hindi rin kami yung romantic na parang high school kundi kilig na parang tumatagos sa buong pagkatao ko. Alam kong mali na maramdaman ko yon habang kami pa ni Nico at hindi lang basta kami kundi engaged na. Konting kembot na lang at ikakasal na kaming dalawa. Pero hindi ko alam kung bakit parang sinusubok ako ng tadhana. Hindi ko maipaliwanag, Papa Dudut. Pero sa buong araw na magkasama at magkausap kami noon ni Peter, feeling ko ay may nabuksan sa aking puso't isipan. Parang napuno ako ng liwanag at ligaya. Parang ang mundo ay napuno ng mahika. First time ko kasing maranasan yung ganong feeling sa tanan ng buhay ko. Ayaw ko mang aminin pero ang totoo, mas matindi ang kilig na bumabalot sa aking katawan noong araw na yon kesa sa kilig na nararamdaman ko sa buong pagsasama namin ng taong malapit ko nang pakasalan. Ang ganda pala dito sa Iloilo, no? May urban area, may nature, may music and arts. Meron din naman sa ibang lugar pero iba pa rin yung feeling pag nandito talaga. Ano bang mas trip mo? Sea person ka ba o mountain person? Ayoko sa dagat. Mas gusto ko yung mga bundok o bukid. Ako rin, mas gusto ko yung mga yan. Feeling ko may phobia yata ako sa tubig eh. Pakiramdam ko kasi para ako malulunod kapag nakakakita ako ng dagat. Mas gusto ko rin yung mga puno-puno, tapos hiking, ganon. Siguro may experience ka na muntik ka nang malunod nung bata ka pa. O baka hindi ka marunong lumangoy kaya ka takot sa dagat. Nakuha mo. Hindi nga ako marunong lumangoy. Ikaw ba? Anong kinatatakutan mo? Parang ganun din. Medyo takot din ako sa dagat kasi hindi ako marunong lumangoy. Tsaka takot din ako sa mga uod, bulate, mga ganun. Ganon? Hina mo naman. Wala ka pala eh. Aray! Nakakainis ka. Uy, kakakilala pa lang natin, nananakit ka na ha. Sama yun. Che, ikaw naman kasi. Uy, alam mo, parang ang saya mag-hiking dito. Wow! Bilis magbago ng mood ah. Ay, sandali lang. Uy! Grabe ka! Bigla-bigla ka namang lumiliko. La, bakit bigla tayong napunta dito sa rough road? Sorry. May naalala lang kasi ako. May papakita ako sa'yo. Ang dilim naman dito. Dito lang banda madilim. Paglagpas natin ang daan na to, maliwanag na. Makikita mo. Malayo pa ba? Malapit na tayo. Oh, nandito na tayo. Ang liwanag nga rito. Tama ka. Baba tayo. Ha? Baba tayo ng sasakyan. May papakita ako sa'yo. Okay. Daan-daan sa paglakad ha. Ito yung gusto kong ipakita sa'yo. Oh my gosh! Ang ganda! Secret spot ko to. Dito ako pumupunta pag malungkot ako. O kaya pagka gusto kong tumakas sa mundo. Ako lang ang nakakaalam nitong lugar na to. Pero ngayon, alam mo na rin. 2 na tayo. Yung mga ilaw sa baba parang mga star. Ang galing!
Sa umaga maganda rin dito. Yung mga bahay na nakikita mo, ang liliit lang, parang mga laruan. Tapos marirealize mo na ang liit mo pala. Tapos napakalaki ng mundo. Salamat sa pagdala mo sa akin dito. Oh, tingnan mo! Ang ganda ng buwan! Sabi nila blue moon daw yan. Anong ibig sabihin nun? Sa totoo lang hindi ako sigurado. Pero ang sabi swerte daw yan. Since madalang yan mangyari. Naniniwala ka ba sa mga ganon? Hindi masyado pero parang gusto ko nang maniwala ngayon. Ako rin. Oh, nagre-ring ata phone mo. Ay, oo nga. Excuse ha, sagutin ko lang to. Sige lang. Hi! Oo, pabalik na ako sa hotel. Kumain ka na? Sige, sabay na tayo pagdating ko. I love you too. Bye. Asawa mo? Hindi, fiancé pa lang. Pareho pala tayo. May fiancé ka na rin? Oo. Tara, hatid na kita sa hotel. Baka nag-aalala na fiancé mo sa'yo. Sige, tayo na. Tayo na? Hindi pa nga ako nanliligaw, sinagot mo na ako agad. Sira, ang ibig kong sabihin, tayo na sa kotse mo. Eto na nga po ma'am, naglalakad na. Wait lang pala, may itatanong lang ako. Ano yun? Di ba sabi mo, ikaw palang nakakaalam ng lugar na to? Oo, bakit? Ba't ako yung dinala mo rito? Wala lang, wag mo na isipin yun. Halika na, hatid na kita. Baka mamaya bombahin ako ng fiancé mo eh. Mula umaga hanggang gabi, magkausap kami noong araw na yon, Papa Dudut. Medyo na-late pa ako nang balik sa hotel kasi nga ay bigla akong dinala ni Peter sa isang secret spot niya. Isang lugar na espesyal para sa kanya. At aaminin ko na hindi ko yon inaasahan. Sino ba ako para dalhin doon? Sa pakiwari ko ay hindi pa kami gaanong ka-close ni Peter ng panahon na yon. Sa tagal ng kwentuhan namin habang nasa biyahe papunta sa hotel na tinutuluyan namin ni Nico, doon na nagkwento si Peter tungkol sa fiancé niya. Sa tingin ko ay nagulat siya noong nalaman niya na may fiancé na ako. Tulad ng pagkagulat ko noong malaman ko na meron na rin siya. Kahit na hindi namin sabihin, pareho naming inakala na single pa ang isa't isa. Ang weird kasi, parang sinadya namin na buong araw iniwasan na mapag-usapan ang tungkol sa mga status namin. Nang matapos yung araw na yon, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Sa dami ng napagkwentuhan naming dalawa ay halos makilala na namin ng lubos ang isa't isa. Yung parang ang gaan lang ng feeling namin ng time na yon. At doon ko na nga ulit naalala yung hula sa akin noong tarot reader. Tumayo ang balahibo ko noon noong ma-realize ko na matangkad pala si Peter, moreno, malapad ang balikat at pareho kami ng mga pinagdadaanan sa buhay. Napaisip ako kung siya nga kaya ang soulmate ko na sinasabi ng manghuhula. Pero nang sumunod na araw ay nagbago ang dynamics namin ni Peter. Bumuti na kasi ang pakiramdam ni Nico kaya nagkakilala na rin sila. Kami naman ni Peter ay biglang parang naging platonic. Pero nandun pa rin yung mga sandaling nagkakahulihan kami ng tingin. Tapos ay iiwas din. Sa point na yon ay naisip ko kung totoo nga kaya yung nararamdaman ko o baka ako lang talaga ang nakakaramdam noon. Isang araw bago yung flight namin ni Nico pabalik ng Maynila. Kakatapos lang namin ang meeting noon nang matsyempohan ako ni Peter sa may Museo Iloilo along Bonifacio Drive. Vanessa! Oh, Peter! Pabalik ka na ng hotel? Hindi pa, mamimili muna ako ng mga pasalubong. Ah, okay. Gusto mo samahan kita? Ha? Sure ka? Baka may gagawin ka pa ha? Wala na akong gagawin, kaya halika na. Sumakay ka na. Ay, sandali, bababa ako para… Huwag ka nang bumaba, ano ka ba?
Ako na lang magbubukas ng pinto. Okay lang naman. Seatbelt please. Ay, sorry. Okay lang. Yan. Nga pala, bukas na flight nyo? Oo eh. Baka pala pumunta ako ng Manila next month. Sana pwede tayo magkape pag bakante. Sure, gusto ko yan. Ay, wait lang ah. Kukuha lang ako ng tissue. Meron ka kasing pintura sa kaliwang tenga. Punasan ko ah. Ha? Hala, ako na. Ako na lang. Ako na, pinupunasan ko na eh. Sige na nga. Ano ba yan, ayaw matanggal. Lapit ka ng konti. Ha? Okay. Bakit? Bakit pati yung amoy mo pamilyar? Ikaw rin. Peter, sorry. Hindi natin dapat ginawa to. Nagsisisi ka ba? Hindi, pero... Hindi ko rin pinagsisisihan. Kaya hindi mo kailangan mag-sorry. Ginusto naman natin pareho, di ba? Pero... May fiancé na ako. Hindi na to pwede. Hindi na dapat maulit. Akala ko ba hindi ka nagsisisi? Alam ko rin naman na mali to eh, pero... Mamimiss talaga kasi kita ng sobra. Mamimiss din kita. Sobra. Pati ba tong ginawa natin? Mamimiss mo? Alam mo naman siguro ang sagot sa tanong mo na yon. Binibiro lang kita. Huwag ka nga masyadong seryoso dyan. Huwag mo na lang isipin yung nangyari. Ha? Okay lang ba yon? Ha? Okay. Akala ko lang kasi... wag na nga. Huwag na nating stressin mga sarili natin sa pag-iisip ng kung ano-ano. Enjoy na lang natin tong temporary escape natin. Temporary escape talaga? Bakit? Hindi ka ba masaya sa buhay mo ngayon? Masaya naman. Pero mas naging masaya pa ngayon. Ganon? Paano mo naman nasabi? Di ko alam eh. Basta bigla ko na lang naramdaman yun. Alam mo, gets kita. Ganyan din kasi ako ngayon pero Pero ano? naguguluhan ako. Di ko nga alam kung tama ba na ma-feel ko yung ganong saya. Mas maluwag kung magiging malaya ka sa nararamdaman mo. Pero mas maganda kung aalis na tayo. Kasi di ba magsha-shopping ka pa? Oh my gosh, hala! Feeling ko nakarating na tayo sa pupuntahan natin. Ay, ano ba itong nangyayari sa akin? Alam mo, mas mabuti talaga na samahan kita. Mukhang kailangan mo nang makakausap eh. Huwag kang mag-alala. Di ko gagawing boring yung mga oras na kasama mo ko. Sure ka ba talaga? Baka mamaya... Mamaya, uuwi na rin tayo. Yun. Sira ka talaga. Tara na nga, mag-drive ka na. Aba, demanding ah. Girlfriend? Ah, ganon? Ikaw... Biro lang. Papadudot bagamat naiintindihan at alam na namin na pareho kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Nagpapasalamat pa rin ako noon dahil napigilan namin yon. Tama na yung isang beses na nadala kami sa emosyon kaya nagkataong nagsalo kaming dalawa sa isang mainit na halikan. Pero may parte pa rin sa isip ko na hindi yon pinagsisisihan. Kahit kasi pigilan ko ang sarili ko ay naroon pa rin yung kilig na tanging ako lang ang nakakaalam. Ngunit aaminin ko na sa puntong yon, handa na rin talaga akong talikuran ang lahat para kay Peter. Kahit na 1 linggo pa lang kaming magkakilala noong panahong yon. Sa puntong yon ay tinanggap ko na ang soulmate ko nga siya at baka kami nga ang tinadhana para sa isa't isa. Bumalik kami ni Nico sa Manila na parang walang nangyari. Pero sa akin, ang laki na ng nagbago. Mahal ko pa rin si Nico pero ang pagkatao ko ay tila nabiyak at nahati sa dalawa. At yung kalahati ay naiwan kay Peter. Hindi ko alam kung papaano pipigilan yung sarili ko sa nararamdaman ko. Lalo na't sigurado na din ako noon na mahal ko na rin si Peter. At sa bawat oras na malayo kami sa isa't isa,
ay hinahanap-hanap ko yung presensya niya. Alam ko na rin ang mga oras na yon na hindi na magiging tulad ng dati yung nararamdaman ko para kay Nico dahil hindi ko na kayang burahin sa sistema ko si Peter, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lumipas ang mga linggo na halos walang development sa amin ni Peter. Kahit kasi na-add na namin ang isa't isa sa Facebook ay hindi rin naman kami nagkakausap. Yung para naghihintayan kami kung sino ang unang magbubukas ng usapan at naiintindihan ko naman kung ano yung pumipigil sa amin noon. Sa tingin ko rin, yun yung tamang gawin. Kaya naman ang nangyari hanggang pag-like na lamang kami ng mga post ng isa't isa online. Nakita ko na rin kasi sa mga post ni Peter yung fiancé niya. Maganda siya, medyo nakaramdam ako ng selos pero nakaget over din naman kagad ako. Dahil alam ko na mali yun at wala akong karapatan. Tapos nung nag-birthday ako ay saka lang siya nagparamdam muli. Binati niya ako dahil lumabas daw sa notification niya. At doon na rin niya sinabi sa akin na sa susunod na linggo, birthday naman niya. Nang moment na sinabi niya yon, nanumbalik ulit sa akin lahat ng synchronicities namin. At bumalik na naman sa akin yung kilig at deep feelings ko para sa kanya ng ganon kabilis. Sabi pa niya ay pupunta raw siya ng Maynila para doon mag-birthday at para na rin makapag-isip-isip. Nang tanungin ko kung ano ang dahilan at kailangan niyang mag-isip-isip, hindi ko inaasahan na sasabihin niyang nakipaghiwalay na raw siya sa fiancé niya. Doon na rin niya ako in-invite na makipagkita sa kanya, Papa Dudut. Buti na lang dito mo ako dinala sa Manila Bay Area. Matagal ko nang gustong pumasyal dito eh. Nga pala, salamat at kinita mo ako. Bakit naman hindi? Magkwento ka. Kumusta ka naman? Okay naman ako. Actually, okay na. 2 weeks ago, masakit pa eh. Pero ngayon, magaan na. Feeling ko tama lang din yung naging desisyon ko. Wala akong pinagsisisihan. Ikaw yung nakipaghiwalay? Oo. Kasi alam ko namang may mali na eh. Kaya ayun, ako na yung nagkusa. Kesa naman patagalin ko pa tapos ang ending, masasaktan lang din naman siya. Bakit? Paanong masasaktan? Anong ginawa mo? Sabihin na lang natin na naramdaman ko na lang na hindi ko na siya mahal. Parang na-fall out of love ako bigla. Akala ko nga nabibigla lang ako eh. Baka kailangan lang namin ng time na magkasama. Pero wala na talaga eh. Yun na yun. Pero nag-hold on pa rin ako ng mga ilang linggo. Sinubukan kong labanan yung nararamdaman ko. Pero hindi siya maalis-alis eh. Pakiramdam ko may iba na akong gusto. Feeling ko in love na ako sa ibang babae. Sino? I mean, kanino ka na in love ngayon? Vanessa, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Alam ko na wala na akong masyadong oras para patuloy ko pang itago to. Pero simula nung nakilala kita, nung nahalikan kita, nung mga sandaling nagkasama tayo, hindi ka na nawala sa isip ko. Ako? Nung una kitang makita, iba na yung pakiramdam ko. Akala ko simpleng crush lang na mawawala rin paglipas ng mga araw. Pero alam din naman natin na hindi na tayo mga bata para sa simpleng crush lang. Mas lalo lang kasing lumakas yung nararamdaman ko na yon matapos kitang halikan. Hindi ko maipaliwanag eh pero… Pero parang tayo yung nakalaan para sa isa't isa. Oo, ganun nga. Kayo pa rin ba ni Nico? Oo. May balak ka bang iwan siya? Hindi ko alam, Peter. Tatanungin kita ngayon, Vanessa. Kasi gusto ko namang galing mismo sa bibig mo yung sagot. Pareho ba tayo ng nararamdaman sa isa't isa? Mahal mo na rin ba ako? Oo. Oo. Mahal na rin kita. Pero mali ito eh. Maling-mali. Ikakasal na kami ni Nico. Kung mahal mo na rin pala ako, di makipaghiwalay ka na sa kanya. Niloloko mo na lang siya.
Hindi ko alam. Pero ang hirap. Hindi ako kasing tapang mo para gawin yun. Ang daming pwedeng mangyari kapag sinabi ko to sa kanya. Sa tingin mo ba, magiging masaya rin tayo pagkatapos nun? May mga masasaktan tayong tao. Gusto kitang yakapin ngayon. Gustong gusto rin kitang halikan. Pero alam ko na hindi pwede. Pwede bang hawakan ko na lang tong kamay mo? Sige. I'm sorry Vanessa pero hindi ko lang mapigilan itanong. Pwede ba kitang halikan ngayon? Ano? Nasa public place tayo. Kung ganun, di wag tayo dito. Pero saan naman tayo pupunta? Alam kong alam mo yung ibig kong sabihin. Alam kong nakuha mo yung sinasabi ko. Pero kung alanganin ka, maiintindihan ko. Basta gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Yun yung sigurado ako. At pasensya ka na talaga, hindi ko lang mapigilan yung sarili ko na iparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Hindi ko talaga alam kung tama pa ba itong gagawin natin. Alam mong mali ito pero natatabunan yung takot ng pagmamahal mo para sa akin. Kaya parang tama na rin. Pasensya ka na. Ayaw sana talaga kitang ilagay sa sitwasyon na to pero baka kailangan mo nang mamili. Kailangan ko ng oras, Peter. Ayoko pang magdesisyon sa ngayon. Please, sana naman maintindihan mo yun. Okay, sige. Maghihintay ako kung kailan ka magiging ready. Hihintayin kita, Vanessa. Hihintayin ko yung magiging sagot mo. Nang mga sandaling yon, Papa Dudut, ay hindi ko alam kung bakit biglang parang hindi ko na kailangan ng oras para pag-isipan ng maigi yung magiging sagot ko kay Peter. Kagaya ng mga himala at synchronicities naming dalawa. Sa hindi inaasahang pagkakataon na tila inadya rin ng tadhana ay biglang dumating ang nakababatang kapatid naman ni Nico sa lugar mismo kung saan kami nag-uusap ni Peter. Handa na sana akong magbigay ng sagot sa kanya noon pero parang natauhan ako at bigla ko naalala ang fiancé ko na si Nico. Pakiramdam ko tuloy ay pinaglalaruan ako ng tadhana noon. At sinusubukan ako kung mas dapat ko bang sundin ang puso ko o dapat ko nang tigilan ang ginagawa ko. Pero naging mapangahas ako. Alam ko na pwede akong mahusgahan ng mga nakikinig ngayon dahil sa katangahan kong yon at pag-cheat sa fiancé ko. Pero halos hindi ko na rin makilala ang sarili ko. Kahit ako, noong panahon na yon ko lang din napagtanto na kaya ko palang gawin yung mga ganong bagay. Nang gabi bago bumalik si Peter sa Iloilo ay niyaya niya ulit akong makipagkita. At sa pagkakataong yun ay sa hotel na tinutuluyan na niya kami tumambay. Nag-inuman kami sa bar sa lobby ng hotel. Nag-enjoy kami na parang pareho kaming single ng mga sandaling yon. Hindi ko na naisip si Nico at yung pinaplano naming kasal. Bago ko pa mamamalaya na ilasing na kami noon. At ganito nga yung nangyari, Papa Dudut. Okay ka lang ba? Okay lang. Medyo masakit lang ulo ko. Gusto mo munang magpahinga o mahiga? Nasa 4th floor yung kwarto ko. Sige. Tara. Daan-daan lang sa paglakad ha. Ito na yung elevator. Pasok na tayo. Okay. Buti malapit lang tong elevator paglabas ng bar nitong hotel. Oo nga. Gusto ko na talagang humiga. Nasusuka ako. Parang binibiyak yung ulo ko. Nahihilo na ako. Pakapit nga, please. Kapit ka lang. Tsaka hawak din naman kita. Huwag ka mag-alala. Ako nang bahala. Kung gusto mo nga, kahit buhatin pa kita eh. Tapos bridal style, ganon. Pwede naman. Basta paninindigan mo ako. Saka na pag nabuntis na kita. Di ba dapat ako magsabi niyan? Oh,
nandito na tayo. Sandali, bubuksan ko lang yung pinto. Tara sa loob. Alalayan na kita. Dahan-dahan. Upo ka muna sa kama. Mukhang nalasing ka talaga. Dito ko na lang kaya matulog. Peter, hindi pwede. Magpapahinga lang ako sandali tapos alis na rin ako maya-maya. Okay, ikaw ang bahala. Pero sige, magpahinga ka na muna dyan. Okay. Okay lang ba kung tabihan kita? Sige. Vanessa, Ano yon? pwede ba kitang halikan? Please. Okay. Wrong timing naman oh. Tignan mo na kung sino yon. Sandali nga. Sino yan? Nico? Hayop ka! Nico! Anong ginagawa mo rito? Gawang anong ginagawa rito? Kailan niyo pa ako niloloko? Sorry! Patawarin mo ako, Nico! Vanessa, 5 taon na tayo. Tapos ipagpapalit mo lang ako sa lalaking to. At mismo kapatid ko pa nakahuli sa inyo. Sorry talaga. Kinailangan pa kitang bantayan. Kinailangan ko pa kayong sundan. Pinagmukha mo akong tanga, Vanessa. Ang bababoy nyo! Nico! I'm sorry! Wala lang naman to eh! Wala lang? Anong ibig mong sabihin wala lang? Sumasagot ka pang hayop ka? Kapal din ang mukha mo! At talagang umaasa ka pa na may ibig sabihin niyang ginagawa nyo! Nico! Walang hiya ka! Mapapatikit ang hayop ka! Tumigil na kayo eh! Ano ba? Vanessa, iwanan mo na si Nico. Huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Naku, ba't digtaan si Vanessa? Talagang gusto mong basagin ko yung mukha mo! Nico! Tama na! Mahal ko siya! Mahal ko si Peter! Huwag mo nang ulitin yung sinabi mo. Ikakasal na tayo kaya pagbibigyan kita. Sige, patatawarin kita. Bibigyan kita na 1 buwan para tanggalin sa sistema mo to walang yan lalaking to. Pagkatapos nun, tatanggapin ulit kita. Nico! Ayusin mo yung sarili mo. Hihintayin kita sa labi. Ano yung eksena mo kanina, Vanessa? Di ba sabi ko sa'yo, hiwalayan mo na siya? Tingnan mo yung nangyari. Hindi ko siya inaasahan kaya nasaktan niya ako. Hindi ako nakabawi. Nasaktan niya tayong dalawa. Anong plano mo ngayon? Iiwan mo na ba siya? Pwede ba? Tingilan mo muna ako ng kakatanong mo niyan. Huwag muna ngayon. Nakita mo naman kung anong nangyari, di ba? Tapos gusto mo agad na makapagdesisyon ako? Hindi ako robot na walang pakiramdam. Hindi ito madali sa akin dahil nagkamali ako. Ako yung may kasalanan. Pero mahal na mahal kita. Handa akong panindigan ka. Kaya rin kitang pakasalan, Vanessa. Basta piliin mo lang ako. Nasabi ko na, di ba? Kaya please, huwag muna ngayon. Kailangan ko na umalis. Ihahatid na kita. Hindi! Kaya kong mag-isa. Kailangan kong mapag-isa. Mag-iisang buwan na rin mula nang mahuli kami ni Nico sa hotel, Papa Dudut. Minabuti ko na munang magpakalayo-layo kay Peter, gano'n na rin ang ginawa ko kay Nico. Gulong-gulo pa rin kasi ang isipan ko at hindi ko pa kayang harapin sinuman sa kanilang dalawa. Sa ngayon ay nandito ako sa nanay ko sa Baguio para makapag-isip-isip. Ngunit palapit na rin ng palapit ang deadline na ibinigay sa akin ni Nico. Kailangan ko nang mag-decide matapos ang palugit na ibinigay niya. Kasi bukod sa relasyon namin ay nakataya din ang kahihiyan ko. Maswerte lang ako na pinili pa rin ni Nico na pagtakpan ang nagawa kong kasalanan sa kanya. Pero aaminin ko na mahal ko pa rin si Peter, Papa Dudut. Pero simula nang mangyari
yung pagkahuli sa amin ni Nico ay unti-unti na ring tinalo ng takot yung nararamdaman ko para sa kanya. Takot na baka nabulag lamang ako sa kanya. Baka nadala lang sa mga ipinapakita niya sa akin tuwing kasama ko siya. Baka mali talaga na pinapaniwalaan namin na soulmates kaming dalawa. Isa pa, pag nagkataon, natatakot din akong sabihin sa mga kaibigan at mga kamag-anak namin ni Nico na hindi na namin itutuloy pa ang kasal. At higit sa lahat ay paano kung pagsubok lang pala ang mga nangyari. Pero si Nico naman pala yung talagang gusto ko at mahal ko. Litong-lito na po ako, Papa Dudut. Sana po ay matulungan ninyo ako. Sa ngayon hanggang dito na lamang po muna ang sulat ko. Nais ko rin pong sanang humingi ng payo sa mga nakikinig. Naintindihan ko na pwede akong mahusgahan ng iba. Pero handa akong makinig sa mga opinyon ng bawat isa. Hinanda ko na ang sarili ko bago ko pa isulat ang kwento ng pag-ibig ko. Handa na rin ang aking pagkatao bago pa ako magpasyang ibahagi ito sa Barangay Love Stories para mapakinggan ng mga kapwa kabarangay ko. Maraming salamat po, Papa Dudut, and more power po sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. The number 1 palagi sa puso ng mga Pilipino. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Vanessa. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever